Bayat. Okay, ating kapag po Mr. and Mrs. Dancer. Umbo parte doon ng katuan ng doon sa Matanda. Ete Yachi, tsaka si Chako. Ete Panos. Sakpayo no itango na no sumuno parte si program tako. Ete tayo ng tinggen ti mesa. Hello, Vice. Ano sa pizza pa. Vice, hello. Yes, hello. Live video. YouTube. Kan tayo man tibundawan mga pamantid na message na para kada tayo amin. Buwin ko saan, dito yung asawa. Mayat naman, nasa kita. Ay, madam. Pasado. Ingat-ingat. Ay, siya. Nalalam din ko. Ahaan, hindi ito nagkipusipas ko na niya. Oh. Todo. Uy, hindi kita mo lang. Daki niya. Dati. Bato, awin. Semuanya. Catang wabo. Simoya. Mangulin. Han, mangulin. Okay, kaya tapos ta simoya kaya siya. Mangulin. Okay. Na kaya ni po amos yung kumosoy pa dyan pa kaya po pasado kasalino ginaw mo magwang sa panjan mo Chupay no. mamoy pa kung yan at mawa kapitan mo abo Dapat ito man tatak. Check. Kami sibuk ko. Mukitan mo. Bagpun. Oh, sa mga. Remove your hat.